Mga kapuso, this morning ating makakasama ang isang batang tubong Zamboanga at may angking kakayahan sa larangan ng dance sports. Help me welcome Johanna Rich Baldonado with Mommy Jenny Badon. Mommy Jen and Johanna, good morning and welcome po dito sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta po kayo? Ilang po, magandang araw po sa inyong lahat. Hello. Alright, Mommy Jen, unang-una, paano niyo po ba napapasok si Johanna sa mundo ng dance sports? May history na din po ba kayo before sa dance sports? Si Johanna, 3 years old pa lang, nakikita ko na mahilig talaga siya mag-search ng video sa internet. I think 2 or 3, mahilig na siya mag-search ng video sa internet, ginagaya niya, sinasayaw niya, kinokopya niya. So, bata pa lang siya, nakikita na talaga na may potential talaga maging future dancer. So, kahit anong genre, ginagaya niya. So, ako, as a dancer also, an instructor of Zumba and other fitness, so ako, in-encourage ko rin yung anak ko na mag-join sa mga kahit anong activities na kung saan magiging busy siya at maging healthy siya in future. So, bata pa lang talaga, andun na yung talent and potential niya na maging dancers in future. So, ayun. Sinali ko siya sa lahat ng trainings na available, pinapasali ko siya hanggang ma-develop yung talent niya. Hello Johanna! Pwede mo ba ma-share sa ating mga kapuso viewers ang naging training mo din sa dance sports? At bakit sa tingin mo, napapanalo mo ang mga competition na sinalihan mo? Ako, nung 2 years old ako, mahilig na po talaga akong sumayaw. Tapos, sumali ako sa Summer Learn to Play. Doon ako nag-start ng dance sport. Doon ako nag-practice. Tapos doon ako nag-start. Tapos, mahirap talaga ang dance sport. Pero nagtagal-tagal, nalaman ko, okay lang, easy lang pala. Makita men na sa lahat ng journey ko, trainings lang talaga at practice. At nung nagtagal na, doon ako nanalo. Mami Jenny, ano din po ba yung nararamdaman mo sa tuwing may competition na sinasalihan si Johanna? Lalo na kapag nananalo siya. Sa una po, si Hana hindi naman agad nanalo. I think it took for 3 years bago siya nanalo or nag-uwi ng mga medalya or magintong medalya. Sa una pa lang is super daming join lang hanggang ma-develop talaga yung confidence niya. So until sumasali na talaga siya na national, international. So pag nakikita ko yung baby ko nasa stage, nasa dance floor, sumasayaw sa mga malalaking event, it make me cry. No, yung baby ko andun, competing with big adults. So it's very rare na yung little girl nagko-compete sa mga malalaki at very young age, nagagawa niyang makipaglaban po kahit po sa mga malalaking teams. So nakakaiyak, super nakaka-proud. Mami Jen, napag-alaman din namin na isa kang single mom. So sa tingin niyo po ba, ano-ano po yung mga challenges sa iyo as ang magulang ni Johanna? At paano po ba nakatulong ang pagsasayaw o dance sports sa inyong mag-ina? Actually, yun yung happiness ko, yun yung outlet ko bilang single mom, di ba? Gusto ko, mapalaki ko yung anak ko ng mabuti. Gusto ko talagang, parang she's like my trophy eh. Gusto ko makita, oh, ang galing ng baby ko. Siya yung inspiration ko. So, mahirap kasi as a female soldier also, sundalo, may mga negosyo, mahirap i-manage yung pagiging stage mom ka rin para sa kanya. So, napakahirap i-manage yung time. So, pero dahil yun yung passion ng anak ko, nag-iisang anak, so bigay todo rin naman ako sa suporta para sa kanya. Johanna, sa pagsali mo sa mga patimpalak, ano ba yung most unforgettable na nasilihan mo? Most unforgettable competition was my very first international competition. Sa Malaysia yon. So, lahat ng mga kalaban ko malalaki na. Tapos ako nakapapasok pa sa finals, tapos nakanalo pa ako. Tapos sobrang happy talaga ako kasi nakanalo ako. Tapos, happy din ako na proud ako sa akin ng pamilya ko, lalo na nanay ko. At binigyan ko ng honor ang city ng Zamboanga at ang lugar ng Pilipinas. Aside sa dance sports, ano rin ba ang mga hilig mo, Johanna? Mahilig din po ako
gymnastic, mag-ballet, mag-hip-hop, pati mga TikTok, pati mag-aral. Siyempre mga kapuso, this morning hindi tayo papayag na di natin makita ang angking galing ni Johanna. Kaya mga kapuso, andito na siya. Now I gotta cut loose, kick off the Sunday shoes. Please, Louise, pull me up on my knees. Jack, get back, come on, hold me back. Lose, don't lose, everybody come loose. Wow, truly amazing talaga ang talent ni Johanna. So Mami Jen and Johanna, message nyo po sa ating mga kapuso viewers this morning, especially ni Don, sa mga batang gustong matuto o pumasok sa mundo ng dance sports. Ako naman, to all the mommies, tingnan nyo po yung gusto ng anak nyo, yung kahiligan ng anak nyo. And pag nakikita nyo may potential sila, supportahan nyo po ang kahiligan ng anak nyo. So yun po, just support their passion and talents. Maraming salamat, Mami Jen and Johanna, sa oras na inyong ibinigay dito sa At Home with GMA Regional TV. Keep on shining! Thank you po din sa pag-imbita nyo sa amin, sa opportunity po para makilala rin yung baby ko sa kanyang mga na-accomplish, sa mga competitions po. Thank you po. At Home with GMA Regional TV. Maraming salamat po sa pag-imbita nyo po at oras. Kini ang At Home with GMA Regional TV.